Alam mo ba na ang Pilipinas ay may world record sa pinakamahaba na road construction sa buong mundo? Congratulations sa atin! May mga kalsada dito na nag-start pa nung dekada 90 hanggang ngayon may nakasulat pa ring under construction. Ibang bansa tulad ng South Korea nakakapagtayo ng buong highway sa loob ng ilang buwan lang. Tayo, ilang dekada para sa isang stretch ng kalsada ang galing natin at syempre may special strategy tayo. Kapag 90% na tapos ang proyekto, mag-pause muna tayo ng ilang taon para mas exciting, 'di ba? Tapos yung budget na originally 10 million, biglang magiging 20 million after ng ilang taon. Inflation daw. Pero wait, may mas magaling pa tayo. Kapag tapos na yung kalsada, sisiraan natin ulit para mag-install ng tubig at kuryente na dapat na isama na sa simula. Genius move talaga. Ngayon, yung mga construction sites natin ay naging permanent landmarks na, pati GPS gumagamit na para sa directions. Turn left sa construction site na nandoon na simula pa noong 2005. Proud to be Pinoy.